Watsak mga kachika, ako po si Adora Chikadora, ang bayot nga igat, apan dili kiat, and welcome back to my channel. Yes, at kung sino po ang hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel mga kachika, all you have to do is subscribe my channel. Yes, subscribe po mga kachika, and please wag nyo rin pong kalimutan ipindot ang bell mga kachika. Just click the bell para updated kayo sa aking susunod na mga video. Yes mga kachika. And today's video mga kachika, mag-unbox po tayo. Yes mga kachika. Dahil nung last month mga kachika, may isang mabait po na tao na kaibigan natin na nagbigay po sa atin ng tulong. Dahil nga po yung ko mga kachika, yung gadget ko ay yung iisa lang po talaga yung CP ko mga kachika. Yan lang po talaga ang gamit ko sa pagbablog. So tumulong siya sa akin mga kachika, binigyan niya ako ng pambili ng CP mga kachika. At saka nag-order na rin ako sa Grand Mall ng isang Realme C15. Yes mga kachika. Kasi sabi nila yung Realme C15 talaga, yung nababagay sa mga vlogger mga kachika o sa mga YouTuber. Alam mo kung bakit? Kasi mga kachika, sabi nila ang laki-laki daw ng battery. So talagang long-last talaga siya mga kachika. Kaya nagustuhan ko siya at saka isinesearch ko na rin siya mga kachika. Nagustuhan ko talaga siya kasi aside from being mura siya mga kachika, mura lang talaga yung Realme C15. Malaki pa yung battery niya at saka may 4 na camera pa siya mga kachika. So talagang napakaganda niya mga kachika. So kaya ganun, yun na yung in-order ko. At saka kahapon mga kachika, yes, kahapon mga kachika, tinawagan po tayo ng isang staff doon sa Aerophone sa Grand Mall. So sabi ni Miss Sarah mga kachika na, sir, nandito na po yung natin, yung in-order po namin na Realme C15 na. So kanina mga kachika, kinuha namin, nagmamadali kami kunin yon. At saka pumunta na kagad kami. Kaya ganito yun mga kachika. Yes, nandito na po mga kachika. So ngayon mga kachika, mag-unbox po tayo mga kachika. I-unbox po natin ang ating Realme C15. At saka may freebie pa po siya mga kachika. So mga kachika, we're going to unboxing Realme C15 mga kachika. So let's start unboxing in 3, 2, 1. Yeah. A few moments later. Ito na po ang ating order na Realme C15. Sa wakas mga kachika, nandito na talaga ang aking pinakahihintay, ang Realme C15. At saka hindi lang yan mga kachika, meron pa siyang freebie, meron pa siyang mobile tripod. Yes, ito po ang freebie niya mga kachika. May tripod at saka may smart SIM, 5G na siya mga kachika. So mga kachika, i-ano po natin siya, i-unbox po natin siya. Kailangan po natin ng isang gunting. Ehe. So mga kachika, ito na po. Ayan. Ito na siya mga kachika. Ito na siya. Ito na siya yung ating ayan, ito na po siya mga kachika, ang ating phone. So mga kachika, blue po ang kulay niya. Ito na po siya, blue po ang kulay niya, si Realme
C15. Ang bigat-bigat niya mga kachika. Ito yung camera niya mga kachika. O, apat talaga ang camera niya mga kachika. Kaya ang ganda talaga mga kachika. At saka meron din siyang ano to. Meron siyang ito yun. Ito pala yun. Ito yung para sa SIM mga kachika. So ito yung panusok. Parang panusok ata dito yun mga kachika. Dito sa butas. Ito mga kachika, may butas siya. So ito yung panusok mga kachika para makuha ko yung para sa SIM. So ito yun mga kachika. So ito na po, ito yun, wala na ba? So ito yung warranty card, ang resibo. So yung resibo niya mga kachika, ito po. Yung Realme mga kachika is 6,990 po siya mga kachika. Yes mga kachika. Ano po siya, 4 gig na po yung ano niya, yung RAM na, at saka yung internal niya is ano na po mga kachika, 64 gig. So ito po yung charger. So ito po yung charger cord. So ito lang po ang dala niya mga kachika, yung charger at saka yung charger cord. Yehey. So ito na po siya mga kachika. So tayin natin mga kachika. Atin tong kuha tayo ng, dito po ilalagay yung SIM card. So actually mga kachika, nung pagpunta po ng pagbili po namin doon sa Grand Mall, nung tinawagan po kami ng in charge ng Aerophone na nandito na po yung order niyo ma'am. So pumunta po agad kami doon at saka pinastart ko na po siya mga kachika, kaya ganito na po siya mga kachika. O diba? So meron na po siyang picture ko. Kasi nga, restart na po namin siya doon, reprogram na po namin siya doon. Ito na po yun mga kachika. So, may password. Okay, so ito na po siya mga kachika. So, ayan na. So, ang ganda-ganda mga kachika. Ang ganda talaga. Ang ganda talaga mga kachika. So, ito na po mga kachika. At saka salamat sa aking kaibigan na si Michael Mosnero. Thank you so much. At saka sa aking sponsor din si Victor. Sis Victor, ito na po yung ano natin, yung binigay mo sa akin na Realme C15. At hindi lang po mga kachika, meron pa siyang freebie. Ito, meron pa siyang tripod. So mga kachika, ito po ang tripod. Ayan. So ayan, meron po siyang tripod mga kachika. Paano ba gawin to? Paano ba? Wala. Teka. Ito lang ba? So, ito po yung tripod mga kachika. So, ano pala to siya? Ganyan. O, diba? So, ayan. Yan na siya mga kachika. Ito na po yun. So, parang ano pala siya dito ma-adjust. Parang elastic para siya mga kachika. So, ito na po yun. Yung tripod. Okay. So, yun po mga kachika. Tapos na po nating i-unbox ang ating Realme C15. So, yehey, maraming salamat po talaga sa aking kaibigan na si Michael Mosnero at saka maraming pong salamat sa aking sponsor na si Arco. Victor Arco po. Maraming salamat po talaga sa iyo. Napakabait po ninyo. Maraming salamat. God bless po sa inyo. Sana'y lagi po kayong bibigyan ni Lord ng blessings. Maraming salamat po sa pagtulong po sa akin at saka sa aking kaibigan na si Michelle Limosinero. Maraming salamat din po talaga sa pagtulong sa akin. So mga kachika, tapos na po. Ito na po yung pag-unbox natin ng ating Realme C15. So thank you po mga kachika. Maraming salamat po. So yon mga kachika, eto na po siya mga kachika. Matapos po nating i-unbox, eto na po siya mga kachika, ang ating Realme C15. Yes, thank you. Thank you po talaga sa ating sponsor at saka sa aking kaibigan na si Michael Limosinero at sa sponsor Sir Victor Arco. Thank you so much. At saka shout out din po pala kay Miss Sarah. Isa po siyang staff dyan sa Aerophone Grand Mall Mactan. Guys, Grand Mall Mactan mga kachika. So maraming salamat po talaga. Ang napakabait po niyang staff, talagang tinulungan po niya ako. Talagang siya po nag-format dito mga kachika.
linagyan niya po ng picture ko. Ito po mga kachika, o meron na po siyang picture. At saka start po talaga niya. At saka tinuruan din niya po ako mga kachika kung paano po gagawin, ano po ang mga specs dito sa Realme C15. So maraming salamat po sa iyo. Shout out sa iyo, Miss Sarah of Aerophone, guys, sa Grand Mall, Lapu-Lapu City. Yes, mga kachika, and of course, maraming salamat again sa aking sponsor na si Sir Victor Arco from France, mga kachika. Yes, mga kachika, nasa ibang bansa po siya talaga siya. Maraming salamat. At saka sa tumulong din po sa akin, aking kaibigan na si Michael Limosnero. Thank you so much po talaga, mga kachika. So, eto na po yun, mga kachika, yung Realme C15. Yes, mga kachika. So, may ano na po ako, mga kachika. Mayroon na po ako isang gadget na mag-play sa akin para naman ay humahaba-haba yung ano ko, mga kachika. So, dapat talagang meron akong isang gadget para at least matulungan po, mga kachika, yung isang kong CP na yun lang po talagang bugbog sarado na po talaga siya, mga kachika, dahil siya lang po ang gumagawa lahat. So, ito na po, may kaabay ka na po, Samsung G7, mga kachika, may kaabay ka na po. Ito na po si Realme C15. So, mga kachika, maraming salamat po. Again, maraming salamat sa lahat. At saka, abangan nyo pa po rin po, mga kachika, ang iba ko pong vlog. So, actually, mga kachika, kagagaling ko lang po talaga doon sa Kawit ni Dillian, mga kachika, kung saan nakikita nyo naman sa aking video. Doon po ako sa Kawit ni Dillian, mga kachika. So, ngayon, umuwi na po ako sa amin. At ito na naman po ako nag-unboxing kasi dumating na po yung order ko, mga kachika. So again, maraming salamat po sa lahat. Thank you so much. Ito na po yung talaga, ito na, sa kamay ko na talaga yung Realme C15. So maraming salamat. Hanggang dito na lang, dito ko na lang tatapusin ang aking vlog, mga kachika. Thank you. At God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat. Bye-bye. Ako po si Adora Chikadora, ang inyong Chikadora for tonight. And now, signing off. Thank you. Mwah.